everyone, this is Jezza from Home Base Chronicles and this is my husband right here. Hi everyone! And mula ko na sad mi padong na pud mi sa among only favorite mall. Limkit kay! Anyway, Baka naman, limkit kay! anyway, so today mag-buy na sad ta og another product na atong i-unbox and atong i-quick product review. So I hope you enjoy this kay sikat ni siya nga phone, endorsed by your one and only. Tila ko'y nakalutang na sa langit, ngunit nangunguro sa iyong mga ngiti. At kung hanggang dito lang talaga tayo. So, ubanin ninyo kung kailan mo na o ganahan mo niya kay ganahan di ako niya. Bye! Hi ma'am! Hi ma'am, sir. My name is Christopher Ryan Taal from Concept Limkit Kay. Introduce ko na ang OPPO A52. Muna sa ma'am, sir. Si OPPO A52. Muna itong box. Ako sa i-open ma'am, sir. Kung sa'yo nasa sulod sa itong box. Atong OPPO A52, ang atong color is nasa Twilight black. Matong gi-avail ni mga producer. Di ba? Nice kayo ma'am. Twilight black. Siya. Atong box pa yun ma'am. Napod siya siyang sunod siyang box na siya charger. Atong charger ma'am sa Type-C na siya. Atong charger. Napod tayo headset sa itong sulod sa box. Warranty card. Siya. Napod tayo free na jelly case, ejector. Warranty card. Ato na siya ready atong OPPO A52. Ato siya i-open ma'am para makita nyo na itong kung sa'yo nasa sulod sa OPPO A52. Ito ang Twilight black. Wow, nice kayo sa ma'am sir oh. Sa pag-open pa lang. Kung na may mga mag-order mo sa itong unit, ang nila mo sa Limkit Kay OPPO Concept. Pakita lang si Christopher or Topper. Tapos ma'am sir, panitaon na to ang Philippines kay Philippines banta. Ako sa next. Easy lang siya kung mag-set up tag unit. Di na sa ingon na lisod pa kayo. Wow, malapit na ito unit. Ma'am, sir. Ang nakanay sa itong unit ma'am is na siya, 6GB na itong RAM. Tapos 128 na ang internal storage. Dagan na ka ma-upload sa itong unit ng OPPO A52.
Kay 128 naman itong internal storage sa itong phone. Diba, nice kayo. Pag hilig kag kuan movie or games, so far daga na ka ma-download kay 128 naman internal storage tapos 6 GB niyang RAM. Tapos sa itong battery kayo ma'am sir is 5,000 mAh yung battery. Dugay din siya ng baton. Sa itong front camera, na siya ay gitawag na to na 16 megapixels itong front camera. Diba? Tapos sa itong back ma'am, matong kuha sa itong back, na siya ginatawag na 12 megapixel, tapos 8 megapixel plus 2 megapixel plus 2 megapixel. Na siya ginatawag na quad camera na po siya. Upat na itong camera. Shut up and take my money! Ang nakatsada yung sa itong phone ma'am, sa A52. Based on Android 10 na po siya ma'am sir. Latest na atong version sa itong A52. Ay Android 10 naman siya. Tapos atong charger is Type-C na siya. Di na ka mag-uri kung mag-charge ka. Pwede atong ma-reverse atong charge. Easy na kaysa. Tapos kung hilig ka gaming ma'am, sir. Ano po siya game space. Ang processor ko sa itong OPPO A52 Qualcomm Snapdragon 665. Kung hilig ka gaming, smooth na kaysa mag-gaming ka, mag-ML ka. Legendary! Okay, Toki 20. Sabot na mamagutay ato ang Toki 21 na NBA. Smooth na kaysa. Siya. Tapos kung mag-apil tag A52 ma'am, sir, 1 year warranty tani. Tapos 15 days replacement sa atong store. Lifetime service ta sa among OPPO Service Center. Ang service center po nato is nasa Coralis at bang sa CU sa Lifestyle District, 2nd floor. Siya. Di na ka mag-uri kung makita ka ang service center sa itong OPPO. Compare sa other brand. Yung price sa atong OPPO A52 worth of 11,990 po. Siya, nationwide SRP price po tayo. Siya. Maning color na Twilight black. Tapos atong i-try atong charger. Atong fan ma'am, sir. Atong charger naka 18 watts po siya. Fast charging na po siya. Sa atong fan, atong charger. Ato sa i-try ma'am, sir. Actually ma'am sir, kung makita mo phone na affordable, pang gaming, nakuha sa internal storage, pwede na nyo si OPPO A52. Nice na kayo siya. Hindi na mo magmahal siya. What yung Type-C na charger version 1? Okay atong charger. Sabot lang sa gana sa sir. Tapos i-try ko na ito yung sunod sa boxer, ma'am. Itong headset po. Try na to ang charger, ang headset. Wow, usog kaya itong headset mo, sir. Tapos, naka-Dolby Atmos speaker na po itong headset atong speaker. Siya, usog kayo siya. Kay Dolby naman ang gigamit niya, ma'am, sir. Diba? Nice yun, naka-Dolby. Tapos akong volume-man pa na ako rin sa sir. Nice kayo, no? Tapos, ma'am sir, mga ito atong warranty card, itong IMEI na to. Atong manual, muna siya.
Ato ding MII atong warranty card. Siya. Tapos kung gusto niyo mo sa dark mode atong phone ma'am. Sir, nana siya dark mode. Tanan apps ni mo, mag-block na siya para di siya sakit sa mata. Siya. Ang kag message, naka-block na siya, contacts. Siya. Mas ang Android 10 ang tawag gani. Masa si balik. Tapos ang kadakon sa tong phone naka 6.5 inches tapos siya dako na siya kung hilig ka gaming. Easy naman siya mag-gaming, mas smooth ka siya. 6 GB RAM. Tapos matong warranty card ma'am. Isa. Tapos okay naman itong phone sir, ato na sa i-off balik. Yes ma'am sir, kung gusto mo mag-order of OPPO, visit na mo sa OPPO Concept Limited kay. Pwede mo ito mag-avail of home credit, zero interest, o any card sa credit card. Naka-zero po ka. Ang naka-nice minutes sa ito ma'am, natay mga freebies po din sa concept. Di lang OPPO A52 atong unit, napod tayo Adreno 4, A92, o OPPO A53. Pangitaan lang ko ma'am sir, ako dahil si Topper. O si Joan. Among kwan na yun, among OIC na si Dina. O among ii na si Ma'am Kat. Hello po.